Good afternoon mga Bisdog. Welcome to my vlog. So today is Happy Deepavali. Pakpak sa day. Yay! Yay! Today is holiday. Is Happy Deepavali. Sa ato pa is Pasko sa mga Indiano. Sa mga Hindu. Pasko sa mga Hindu. So we will going to Haji Lane. Tignan natin yung mga murals doon. After that, we will go to Little India. Woo! Just to see the Right. lights. Yay! Clap your hands. Matatag Little India unya. Kay tanaw na to sa ayo dito. Okay? Okay, JC. So mulakaw na ta. Paabot lang ko sa akong asawa. So may ng timing na to 5 o'clock. Tapos 7 o'clock yung Little India. Sana makapasok tayo para makita natin yung lights. Okay? So let's go. Road trip. Yeah, road trip. Woo! Tearing at the seams, I wish I could escape. Hey guys, we are now in Lavender Street. Going to Haji Lane. Saan namin maparkingan? Kung di, lakad tayo ng malayo. In 400 meters, turn left. Jalan Sultan. This is the Haji Lane. Mga famous na mga balay. Yan. Picture natin yan. So, tayo ng parking. Turn left, then turn right. Picture na, picture oh. Kamaya, picture. Turn right. In 200 meters, turn left. Anyway, hindi ka lang taog. Hindi ka lang sa... Turn left, then you will arrive at your destination. Yan, abot na ta. Oops. Para magtaghan tao. Guys, kay daga magtao dito, dito mo padayon na sa dito, lain na sa datong adtoon agenda. Kay ano man, naman tayo bata nga dagang kayo to, mga bar, mga ano man dito. So, ato ko na tag Esplanade. Vlog na lang tag Merlion. Raffles City. Raffles Hotel. Wow, nice. Oh, nice JC, oh, nice.
dito sa MRT. No, ang sarado ko ng wall. Welcome to City Tour. Millennium Walk. The walk that you can lead a millennium. Millennium Walk. Dito pandemic. Yun, nagtulog pa yung nataos taas. Wala na. Welcome to Esplanade Drive. We go inside the Dorian Esplanade Checker at the bay. Okay guys, let's go. Go. So, welcome to Esplanade. Esplanade Checker. Okay guys, welcome to Esplanade. Nandito tayo ngayon sa Esplanade. Or Lion. Check natin. Kaya lang din ang pasya dito. So, here's the city landscape of Singapore. Yan. Tapos sa kabila naman makikita mo ang barko sa ibabaw ng building. So guys, ito yung Manila Baysan. Doon naman sa kabila yung Merlion. Yun pupuntahin natin ngayon. This is Jubilee Bridge. This is for the 50 years anniversary of Singapore. Ito yung Jubilee Bridge. So, pupunta ngayon tayo ng Merlion. Ayan. Ito ang 360. Is Esplanade Bridge at now Esplanade Bridge. Kabila naman Jubilee Head. So ngayon nasa likod ko is Merlion. Punta tayo ngayon doon. Punta natin si Merlion, half mermaid and half lion, kaya tinawag ng Merlion. The iconic symbol of Singapore. Yan si Merlion.
pumunta dito guys. Pumunta dito sa Singapore. Complete yung day mo. Wala. Hindi mo makikita sa Marina. Sa Marina Park. This is the landscape of Singapore. Marina. At yung kabila ang Esplanade Bridge. Esplanade. Ito ang Esplanade. Jetta. Ito yung tawagin. Esplanade Jetta. This is the outside Esplanade. Papasukin at i-discover natin ang Jetta by the Bay loob. Ito yung Esplanade Jetta on the Bay. So madalas may concert yan. Pero ngayon is pandemic. So social distancing na entrance ng Esplanade. Wow. Paligid na meron mga restaurant. So, pagka ma-enjoy nyo. Ganda ng ambience. Yan natin. Pasukin natin. Ang loob ng Durian. Tawag nilang Durian kasi dahil doon sa tone niya doon sa labas. Kalang po. And one of the famous fruit in Singapore is Durian. Amazing place to relax. So, pasukin natin ngayon ang Esplanade. Sana may concert to. Now we are here inside the Esplanade Jetta. Welcome to Esplanade Jetta Concert Hall. So guys, we are so lucky. May concert. So magiging tayo ng music. Pamparelax.
Merry Christmas, hallelujah. Dito nagtatapos ating vlog. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog and see you to the next vlog. Bye!